Isa pang pag-test sa purity ng honey, ayan o, pag nilagyan nyo siya ng hot water, kasi ako yung tira, sayang naman, nagmamap-map siya o, ayun, pag nilagyan nyo ng hot water, hindi siya basta natutunaw, matagal pa yan, mga ilang minutes, mainit yan. Ayan, ibig sabihin, kahit medyo hindi ganun kapuro yung honey, talagang meron siyang honey, kasi nagmamarka yung parang bahay ng honey dun sa bote pag nilagyan siya ng hot water pag sisimutin ko. Pwede pang isang gamit to pag iinom ako sa umaga. Yan. So ngayon naman gawa na siya. Kunyari na-treat na siya natin ng overnight sa rep. So, paano inumin ang Ginimon? Ito na siya, Ginimon. Ginger, honey, and lemon concoction. Later on, sa isang video ko ay meron na akong episode na mga terminologies. So, maglagay lang sa tasa. Yan, mga kung anong taste nyo, mga 2 kutsara. Yan. Tapos, lagyan ng hot water. Magandang inumin to, very best, pagkagising sa umaga, yung wala pang laman ang tiyan. And then sa gabi, kasi nakakatulong magpaganda ng sleep, tsaka relaxant kasi yung honey. Tapos, dali. So, pag nasali nyo na yung 2 kutsara nito doon sa baso, lagyan nyo ng hot water and cover mga 5 minutes habang naliligo or nagliligpit kayo ng beddings or nag-exercise. Ayan. Best inumin to early in the morning with an empty stomach kasi parang lalabas niya yung mga acids and radicals. At saka pupunta na sa cells and nerves natin yung mga makukuhang nutritive value and benefits. And then, sa gabi, bago matulog, kasi muscle relaxant yung luya Tapos, nakaka-induce naman ng tulog din tong honey. Tapos, pwede nyo rin siyang inumin kung meron kayong medyo mabigat-bigat na ubo or sakit ng ulo. Yung mismong syrup, yan, mga 2 ganyan. Ako, nung panahon ng COVID, matindi yung sipon ko, tsaka ubo. Talagang uminom ako nito every 4 hours. Yan, puro, ang tawag ko dyan, syrup. Tinungga ko talaga, 2 ganito every 4 hours. Awa ng Diyos, hindi nagtuloy-tuloy. So, ayan po ang Ginimon. Marami pang variation bago ako nakarating dito. Marami kong evolution. Meron diyang nilalaga ko siya muna. Later on, ibang episodes naman yon. Yung may pandan. Maganda rin siya. So now, medyo magulo na ba? So now, ayan na lang. Ang Ginimon, ang gawa na good for 2 months. At itong iinumin na after 5 minutes. Ayan. Ang masarap at masustansya at malinamnam. Kasi pag luya lang, hindi siya masarap Pag naman lemon lang, ang asim. Pag naman honey lang, ang tamis. So, pag pinagsama-sama yan, napakasarap. Yan. Pwede nang inumin. Basta yung ipangkakaok nyo dito sa nasa bote ay dapat malinis at laging bagong kutsarita. Tapos, alalay nyo para wag lang gamin. Okay? And that's it. Thank you very much for watching. Sa unang timpla, konti lang yung tubig. So, yung sa susunod, pag naubos nyo na to, pwede nyo pang buhusan ulit siya ng water, pinakatubig nyo na, hanggang sa mawala ng lasa. Kasi, minsan yung second na timpla, yun yung mas medyo maanghang. Pwede nyo wala na lang siyang honey, water na lang, serves as water lang, parang lemon water. Kasi, marami pang nutritive value yung natitirang particles yan. Tsaka, kung ayaw nyo naman ng ganyang may mga
nasasalat-salat kayo sa bibig, pwede nyo siyang salain. Tulad yung anak ko, ayaw niya nang may ganyan. So, sinasala siya para dire-diretso, smooth yung pag-inom. Yung iba naman, gusto may kinakagat-kagat. So, it depends on the taker, kung anong gusto niya. Yan. Thank you for watching this Ginimon episode. Healthy drinking! Before uploading this episode about Ginimon, I checked in the YouTube and there's no result found when you type Ginimon. So this one is, although the ingredients and the elements, the ginger, honey, and lemon were ancient elements, the Nanichi's Ginimon term is so original. So just type Ginimon and it will pop up in the YouTube. Thank you.